Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Muli kong magpapalik. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. At pindutin mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga video kong i-upload. At ngayong araw mga kalagalag, tayo ay mag-explore muli. Ating explore mga kalagalag itong Zambales, Pangasinan, Tarlac Road mga kalagalag. So susundan lang natin itong mga kalagalag, itong kalsada na ito hanggang doon sa Pangasinan, then hanggang Tarlac mga kalagalag. So galing tayo sa Zambales mga kalagalag, at ngayon naman is yung Pangasinan ating tutumbukin. At unang matutumbok natin dito is yung Infanta Pangasinan. So mamahinga muna tayo saglit dyan mga kalagalag, then silipin natin yung karagatan nila kung maganda ba, at ibabahagi namin sa inyo mga kalagalag. So antabayanan nyo lang mga kalagalag at tapusin nyo ang video ito hanggang sa uli. At marami kami may ipapakita sa inyo na magagandang tanawin. Okay mga kalagalag, Infanta Pangasinan. Ayan mga kalagalag, I love Infanta. Hanap tayo ng makainan. So ito yung kabayanan mga kalagalag ng Infanta Pangasinan. So ito yung pinakapan mga kalagalag, pinakabayan, pinakasentro nila dito sa Infanta. Yan, so mga kalagalag, nandito tayo ngayon sa karagatan ng Infanta, Pangasinan. So kunan lang natin kunti mga kalagalag yung lugar dito. At daungan ito ng mga bangka mga kalagalag. Itong lugar dito. Ayan o, ito kararating lang bangka mga kalagalag o nagbababa ng isda. Ay, ayan o, karami nilang dalang isda o. Ayan o. So dami nilang isda. Kada daong lang nila mga kalagalag oh, punong-puno pa yung lagayan nila ng mga isda. Ayan. So halos sa lugar na ito mga daungan talaga ng mga bangka. At saka yung mga bangka na yung mga kalagalag galing sa Panpayan. Galing pa sa West Philippine Sea yung karamihan dito na nangingisda yung mga kababayan natin. Ayan. So kita nyo mga kalagalag yung kanilang bangka, lalaki. Oh, at saka doon sa dulo mga kalagalag, dami pa oh. Ayun, punong-puno yung batya oh ng isda oh, presko ng isda. Oh, preskong-preso, kahuhuli lang yata ng mga ito. Ayun, malayo lang kasi sa atin, sa Tarlac pa. Kaya kung bibili ka rito, pagdating mo sa Tarlac, wala na, bilasan na. So dito pa rin ito mga kalagalag sa Infanta Pangasinan. Ah, ito na yon, may buyer na sila dito mga kalagalag. Andito na oh. So dinidiretso na rito, sinasakay na sa truck. So yung mga kalagalag, papunta na tayo sa Gasol, Pangasinan. So katatapos lang natin mga kalagalag dun sa Infanta Pangasinan. At ngayon papunta na tayo ng Gasol, Pangasinan. Yan. So nakakaganda mga kalagalag itong Gasol. Gasol at Infanta. So maganda pala yung lugar dito. Ayan, halos mga palaisdaan ito mga kalagalag, kabilaan. Ayan o, puro palaisdaan ang narito. Mga fish pan.
Yan, kabilaan ito mga kalagalag, oh, tapos may mga mangroves. Yan, yung pinakapuno nila, mga mangrove. So, Dasol na tayo mga kalagalag. Dito na. Bayan ng Dasol, Pangasinan. So, resort ito mga kalagalag. Mga beach resort. So, napakaganda. Napakagandang pasyalan ito. At pwede kayong mag-stay dito mga kalagalag na at magbakasyon. Sakop pa ito mga kalagalag ng Impanta. Ay no, Dasol na pala ito. Sakop na ito ng Dasol, Pangasinan. So ayan o, napakaganda mga kalagalag o. Kaya lang may mga entrance kasi dyan mga kalagalag, kaya hindi na natin pasukin. Dinaanan na lang natin. Pero napakagandang mga lugar na yun mga kalagalag. Tingin tayo dito kung may makita tayo mga pwedeng pasukan natin sa mga eskinita at papasyalan natin. So dito pa rin tayo mga kalagalag sa Dasol, Pangasinan. At sisilipin lang natin mga kalagalag itong karagatan nila dito. At malapit lang naman pala sa kalsada. Pinuntahan na natin, titignan natin. So malayo pala yung pinanggalingan natin mga kalagalag. Doon tayo galing kanina oh. Kita nyo yun? Yung island na yun, yung Patipot Island. At dito mga kalagalag, andito din yung Culebra Island. So dito natin makikita sa Dasol yun. Galing may sandbars pa dun oh. So maganda mga kalagalag, malinis yung karagatan, kaya lang dito sa paligid hindi na may maintain. Hindi naman kasi beach resort ito, dagat lang talaga ito na. So low tide siya kanina, high tide umaabot yata yung alon dyan kanina. So ngayon low tide, mahaba din tong sandbars mga kalagalag. So okay, so pinasyalan lang natin itong mga kalagalag. At maganda kasi kanina nakita natin sa kalsada. So maganda. So yan mga kalagalag. So dito na tayo sa Dasol, pero wala pa tayo sa bayan mga kalagalag. Nariyan pa siguro mga 15 kilometers pa yung bayan ng Dasol. So yan mga kalagalag, andito na tayo sa bayan ng Dasol, Pangasinan. Yan, ito yung pinaka-sentro nila mga kalagalag dito sa Dasol, Pangasinan. Yan. So napaka-simple lang din ang bayan na ito mga kalagalag, ang bayan ng Dasol. So nakapag-vlog na rin tayo dito mga kalagalag, kaya lang hindi mismo sa bayan, dun sa Tambobong Beach yung na-vlog natin nung nakaraan mga kalagalag. Ayan, so napakaganda rin ang lugar na yung mga kalagalag, yung Tambobong Beach. Ayan, so halos karamihan dito mga kalagalag palaisdaan. Kalagalag, nadaanan na natin yung bayan ng Dasol. So going Burgos, Pangasinan tayo mga kalagalag. Mula rito 6 kilometers lang. So napakalapit lang pala yung bayan ng Burgos sa Pangasinan. So yan mga kalagalag, andito na tayo sa bayan ng Burgos, Pangasinan. Yan. So ito yung pinaka-sentro din nila mga kalagalag, itong lugar na ito. So bayan ng Burgos. Maliit na bayan lang din ito mga kalagalag, itong Burgos, Pangasinan. Ayan. Pero yung munisipyo nila mga kalagalag nandun sa looban, hindi na natin nadaanan. Malilooban pa ng kaunti. So yung kanilang public market mga kalagalag. Ayan.
So yun mga kalagalag, Mabini na tayo. Mabini, Pangasinan. So ito yung pinaka sentro nila mga kalagalag. Ayan. So ito yung kanilang municipal hall. At ito naman yung kanilang public market. Ayan. Then next natin mga kalagalag, Alaminos na tayo. So malapit na. Alaminos na ang next natin. Ayan, so malapit na tayo ng Mabini mga kalagalag. Ayan. Then papasok na tayo sa Alaminos City. So ito, Alaminos City na ito. So ayan mga kalagalag, Alaminos na tayo. Pero hindi na tayo makaabot sa sentro ng bayan mga kalagalag kasi mag-right turn na tayo rito. So yung bayan nando doon, ang pinaka Alaminos City. So ando doon. So mag-right turn tayo dito mga kalagalag papunta ng Sual, Pangasinan. Yan. So paswal na tayo mga kalagalag. Yan, so nandito na tayo mga kalagalag sa Sual, Pangasinan. So ito na yung kabayanan ng Sual. Yan, so ito na yung pinaka-sentro dito mga kalagalag sa Sual. Yan, yan plaza nila. Nandito na tayo mga kalagalag sa Sual, ay sa Labrador. Yan, yung bayan ng Labrador. Sa looban kasi mga kalagalag, one way kasi doon, kaya hindi natin nadaanan mismo yung bayan. So sa gilid lang tayo. So ngayon, papunta na tayo mga kalagalag sa Bugalyon, Pangasinan. Yan. So yun yung target natin sa susunod mga kalagalag. Bugalyon. Ano na tayo? Bugalyon, Pangasinan. So ito na yung kabayanan mga kalagalag ng Bugalyon. So ito yung kanilang munisipyo. Yan. Ito naman yung pinaka-palengke ng Bugalyon, Pangasinan. Yung next na bayan mga kalagalag na pupunta natin is bayan ng Aguilar, Pangasinan. So second to the last na yan mga kalagalag. And Tarlac na tayo. Ayun mga kalagalag, andito na tayo sa bayan ng Aguilar, Aguilar, Pangasinan. So may isa pa mga kalagalag na bayan na hinihintay natin, yung bayan ng mga Tarim. Yan. So abangan nyo lang mga kalagalag at malapit na. Konting padyak na lang ito at nasa dulo na tayo ng Pangasinan. So yan mga kalagalag, mga Tarim na tayo. So ito na yung huling bayan mga kalagalag ng Pangasinan. At sunod dito is Tarlac na. Yan. So ganda rin ng bayan ng mga Tarim, Pangasinan. So yan mga kalagalag, naikutan natin itong daan mula dun sa Santa Cruz Zambales hanggang Pangasinan to Tarlac. So pinasyalan din natin mga kalagalag itong karagatan dito sa may Infanta, Pangasinan at sa may Dasul, Pangasinan. So nakita natin na talagang maganda yung lugar dyan at napakasarap pasyalan ang lugar sa may Pangasinan. Kaya napakaganda mga kalagalag itong lugar ng Pangasinan. Talagang bakasyunan ang lugar na yan mga kalagalag, lalo na yung mga beach resorts na nadaanan natin. Talagang sobrang ganda at napakasarap magbakasyon sa lugar na yan kasama yung buong pamilya. Kaya mga kalagalag, invite ko kayo na pasyalan nyo yan, yung lugar na yan dyan sa may Infanta, Pangasinan at saka itong Dasul. Talagang mainam na bakasyunan ang lugar na yan. Kaya na-explore na natin mga kalagalag yung kalsada at ngayon nandito na tayo sa Tarlac, San Clemente, Tarlac. At pansamantala mga kalagalag, puputulin na natin itong ating pagbablog. At muli ako humiling sa inyo na i-like, share, subscribe. At syempre huwag nyo rin kalimutan na pindutin yung notification bell para lagi kayong manonotify pagka mayroon tayong bagong upload na mga video. So muli, maraming salamat sa inyo, sa inyong walang sawang suporta
God bless at ingat po tayong lahat. Salamat. Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you